ng mga health workers na nasawi dahil sa naturang sakit. Giniit ni Senador Bongo, bukod sa nasasaad sa batas mula nang maipasa ang Bayanihan to Heal as One Act, dapat lang na ibigay ang ipinangakong kompensasyon bilang pagpupugay sa sakripisyo at kabayanihan ng mga ito. Dahil dito nanawagan si Senador Bongo sa mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan na madaliin ang pagbibigay ng suporta sa mga naulilang pamilya ng mga health workers na nagbuwis ng buhay habang ginagampanan ang tungkulin para sa kaligtasan ng sambayanan. Ang Pangulo na rin mismo ang nagsabi na dapat magbigyan ng karapatang suporta ang ating mga health workers at ang kanilang mga pamilya. Huwag natin hayaan na mabaliwala ang sakripisyo nila dahil lang sa mabagal na bureaucracy. Pilipinas, today is June 5, 2020, marks an important decision point in our battle against the coronavirus. In many parts of the country, community quarantine measures have been downgraded to a modified general community quarantine, a step closer to the reality of a new normal for our archipelago. For others, particularly the areas more severely affected by the pandemic, the transition is to GCQ. Saan man tayo ngayon sa bansa, unti-unti nating hinaharap na kailangan natin pakibagayan ang katotohanang nandito pa rin ang COVID-19 at ang ating pagbalik ng bagya sa pamumuhay natin ay dapat alinsunod sa mga protocol na paulit-ulit na nating pinapaalala. The decision we face today and the rest of the foreseeable future is this: will I cooperate with these, not only for ourselves but for our family, friends, and fellow Filipinos? The decision we will make every minute will determine whether or not we will beat the coronavirus. Ang laban kontra COVID ay nakasalalay din sa bawat isa sa atin. Magandang umaga, Pilipinas, Mayang Buntag, Luzon, Visayas ug Mindanao. Welcome to the Network Briefing News, organized by the Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service and heard here on COVID Radio at sa lahat po ng mga plataforma, digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Here we bring together local government heads, national government agencies, and local media entities to a discussion of issues and initiatives relevant to carrying on amidst the pandemic. Kasama po natin ngayon ang ating mga media partners, si Rameses Largabista Sison ng DYME Radyo Masbate. Good morning, Rameses. Yes, good morning, Secretary. At si Norman Investigador Laurio ng Remate. Norman, good morning. Yes, good morning po, Secretary Engineer, sir. Maya-maya po, nasa linya rin natin, makakasama natin si Honorable Lester John Punay, SK Federation President ng Masbate City. But unahin muna natin ang ating mahalagang bisita ngayon, si Mayor Rowena Tuason ng Masbate City. Magandang umaga po sa inyo, Mayor. Magandang umaga po, Secretary. At thank you for having us dito sa program ninyo. Thank you so much. And I believe you have a concern later on. Nandito po si Asik Benny Antiporda. Yusek, sorry. Apo. Baka batukan ako ng kaibigan ko. Yusek, good morning. Good morning, Secretary Martin Andalar. Good morning, Mayor. Good morning po sa ating mga tagapakinig sa buong bansa. Alright. Mayor, Okay, magandang umaga. nahirapan po ang aming research team sa pag-check ng COVID cases dyan sa Masbate. At ang aming hinala ay sana nga, wala pang coronavirus sa inyo. Tama po ba ito, Mayor? Actually, wala pa po. Kahit isa. We are COVID-free until now. At nagpapasalamat po kami at ganun ang nangyayari sa Masbate City. Alright, congratulations, Mayor. Si Rameses ng DYME Radyo Masbate, baka meron pong tanong kay Mayor. Please go ahead, Rameses. Yes, good morning, Secretary Andalar, and good morning kay Mayor Rowena Rios Tuason. Ang tanong ko lang kay Mayor Tuason, ang ganitong Masbate City Port, ang pangunahin daw nga sa Masbate ng mga ferries na manggagaling sa mainland Bicol or sa Luzon at sa Cebu. Ano ang mga paghahanang ginagawa ng city government para masigurong nababantayan ang ating pangunahing port dito sa siyudad ng Masbate? Sa ngayon actually, pagdating ng mga residents natin, mayroon tayong nakabantay doon na galing sa City Health Office
At kung kinukuha nila yung temperature ng mga dumarating, kinukuha din nila yung mga necessary requirements na kailangan para sa isang taong bumabalik sa probinsya. Like yung kanilang travel pass coming from the Philippine National Police. Then after that, kung kailangan nilang i-quarantine, no, kung qualified sila na i-quarantine, we have our quarantine area that could accommodate more than 120 people. Mayroon din tayong isolation unit just in case mayroong mag-exhibit ng COVID-like symptoms that could accommodate 13 patients. At yung mga APOR naman, ayon doon sa IATF na guidelines, kailangan i-home quarantine sila. At mayroon din tayong designated na health personnel na nagbi-visit doon sa bahay nila regularly para ma-check na wala silang COVID-like symptoms. Norman Laurio ng Remate. Norman, do you have any question for our guest, Mayor Rowena Tuazon? Dalawa lamang po, Secretary Danar, sir, yung question ko. Unang-una, may katanungan pa ako kay Yusek Boss Benny Antiporda. Dito po kasi sa Masbate, may coal-fired power plant po dito sa amin. Alam naman po natin na yung pagsusunog ng coal, malilink natin sa asthma, cancer, heart and lung ailments at iba pang problema, no? And napakalaking environmental at public health impacts din ito. Sa panahon kasi ngayon, sir, ng COVID pandemic, maaring ang coal plant na ito ang sanhi ng tinatawag na mga health-related ailments. Ngayon, ito po yung sabi pang inireklamo ngayon ng aming mga kababayan dito sa Masbate. Ano po kaya ang panuntunan sa operation ng coal-fired power plant sa panahon ng new normal, Yusek Benny Antiporda, sir? Well, permission to answer, Sec. Okay. Basically, gawin natin general yung sagot muna rito. No? First of all, as long as it is within the standard of the Clean Air Act, well, pinapayagan po yung coal power plant na yan. But again, the first priority of this administration, headed by our President Rodrigo Duterte and our Secretary Roy A. Simatu, is yung safety, yung health issue ng ating mga mamamayan, na kung saan sakaling may makita tayo kahit na kunting pagkakamali dyan sa mga power plants na yan, yung coal power plants na yan, immediately uma-action ang ating pamahalaan. Yun po ang ginagawa natin dito na we issue notice of violations immediately, we penalize them, and at the same time, if ever found out na talagang merong health risk siya, no, na talagang blatant yung pag-violate sa ating Clean Air Act, well, immediately pinasasarap po natin yan. Yun po ang ginagawa natin yan. But it should pass through due process wherein nagkakaroon tayo ng technical conference na there was a time na nagkaroon ng violation. Ito ang DMCI, no, yung company na may-ari ng coal power plant na yan, na immediately naman sila, na-issue ng NOB and na-penalize po sila. Mayor Rowena, baka meron po kayong follow-up question tungkol sa issue ng coal. Okay po. Ang question ko po kay Yusek, no, kasi po nung nag-operate sila nung November, napakalakas, parang ang pakiramdam namin dito may dumating na C-130 sa sobrang lakas at ingay nung nag-start yung coal-fired power plant. And then ilang araw simula no, nakita natin dun sa video footage, may heavy smoke na naman na inimit yung coal-fired power plant na ito. Hindi rin kasama, nakita din natin na mayroon din silang oil spill, no? May spillage kasi katabing-katabi lang po ito talaga ng Tugbo River. And this coal-fired power plant is just 1.6 kilometers away from a marine sanctuary which was constantly receiving awards, no? Recently, yung 2019, nagkaroon kami ng Best Marine Protected Award coming from Para El Mar. So, ibig sabihin, the city government is trying its best to really protect the Buntod Reef Marine Sanctuary. And here comes now a coal-fired power plant that continuously emitting mga substances. At alam naman natin, Secretary, na di ba, kahit pasado siya sa Clean Air Act, yung standards niya, kasi ang kunyari sabihin natin, nag-i-emit siya ng pakunti-kunting
may mga emissions, smoke emissions. Pero alam naman natin na mayroon tayong principle of biomagnification. So sobrang emission nito araw-araw, mag-aano yan mag-aano yan, nandyan lang yan sa clouds natin. And then later on, baka isang araw malaman na lang natin, heavily polluted na yung hangin namin dito sa Masbate. And of course, alam naman natin na pag-ulan, ibabagsak yan sa dagat. At considering na napakalinis po ng dagat namin ngayon, baka pati po yung mga sea creatures namin, yung aming very rich natural resources, lalo na dyan sa Buntod, napakarami dyan. Baka later on masisira lang po ng coal-fired power plant na ito. Actually, Secretary, we are not really against yung DMCI. What we are really against is that kind of energy, yung coal na ginagamit nila para ma-power up yung kanilang supply ng energy. Hindi ma'am, mayroon naman po tayong renewable energy law na sinasabi na mas priority po natin ang paggamit nito, at ang presidente mismo ang nagsabi sa atin na we really have to shift to renewable energy. So that's why I'm really counting on the words of our president na sana itong DMCI ay mag-isip na po, no, na from coal-fired power plant, sana mag-shift na sila into a renewable energy. Kasi di po ba yung mga malalaking kumpanya, katulad ng Ayala, yung Meralco, yung San Miguel, nakikita natin sa mga news na even sila ay nag-shift na rin sila from coal to renewable energy. So since DMCI is malaking kumpanya din ito, sana po mag-shift na rin sila kasi sa batas po kasi pagka mayroon silang hindi na meet na standards, like yung ginawa namin na nag-complain kami sa EMB, nag-penalize lang po ng 50,000 pesos. Then after that, nag-operate po ulit sila. So para sa akin, yung pwede nilang magawa na dito sa aming mga environment, lalo na yung aming mga, yung sa mga gilid ng dagat, magiging irreversible ito pagdating ng araw just because of this coal-fired power plant. Yun lang po. Yusek Benny, please go ahead. Yeah, first of all, let me thank the good mayor. No, alam niyo po, it should be the other way around that we should thank you, Mayor, dahil meron pala ho kaming partner on our fight in protecting our environment. No, napakaganda po nito. And sususugan ko lang po yung sinabi niyo, yung renewable energy. Doon din po naman tayo talaga patungo, no? At yan din po naman ang gusto ng ating kalihim Roy Simatu. But on the situation of this DMCI, based on the initial investigation that I've done a while ago, sinasabi po na kaya ganoon po yung naging emission nila is because of this startup, no po. Startup po sila and they did use coal at that time. Ang ginamit po nila diesel. Ang kanilang naging violation is they did inform the EMB or the DNR immediately, no, on their startup test, no. So ang nangyari, nagkaroon ng emission, nagkaroon pa ng complaint na kailangan pang action na namin kung kaya't na issuean sila ng NOB. But rest assured that this thing will not happen again, and we will closely monitor, no, itong kanilang mga actions, especially on this power plant, dahil hindi po natin maaring payagan na dahil sa kuryente, isasakripisyo po natin yung ating pong kalikasan. Well, just like what you've said, Mayor, na malapit po tayo sa isang river at doon po sa ating sanctuary, no? Napakaganda po noon na maprotektahan talaga natin. And again, after this, meron pa rin po tayong pinagagawang in-depth investigation on this matter, how to prevent such incident. But basically, ang sagot po nila, I cannot speak for DMCI, but basically, ang sinasabi po is hindi pa po nag-start yung coal operation nila. So titignan po natin, but if in case na talaga pong may violation, huwag po kayong mag-alala, kasama niyo po ang DNR para ho ma-protection na natin at mapangalagaan ang ating pong kalikasan. Maraming salamat sa sagot mo, Yusek Benny. Is it okay if I give your number to Mayor Rowena para diretso na siyang makipag-ugnayan sa iyo mismo pagdating sa problema dito sa... Yes, Secretary, for the information of Mayor Rowena, I was tasked by the Secretary Roy Simatu to address this issue, no, na talagang asikasuhin na to, and
Undersecretary for Mines and Geosciences Bureau, Mitch Cuna, Juan Miguel Cuna is also helping me on this. Kaya wag po kayo mag-alala, hindi po pinapabayaan ng ating pong kalihim itong sitwasyon na ito. Maraming salamat, Thank you Yusek very much, Benny Antiporda. Mabuhay ka at pasensya na. Alam kong meron pang ibang mga radio stations na nakapila sa iyo. Pero magkita-kita tayo mamaya sa meeting doon sa Balik Probinsya program kung mamaya man yun. Salamat, mabuhay ka. Ay, maraming salamat po, Secretary. Maraming salamat po, Mayora. Thank you very much po, Secretary and Yusek Antiporda. Oras po natin, 9:31 in the morning. Bago po tayo mag-break, meron pa akong tanong kay Mayor. Mayor, noong Mayo ay nagkaroon po kayo ng workshop patungkol po sa 5-year business plan of the local economic enterprise ng inyong lungsod. What are the plans now for the economy of Masbate City? As of now po, yung business plan namin ay under review kasi iniisip po namin na i-integrate po lahat ng mga needs ng aming yung business sector. Yung 5-year business plan pa lang po namin ay those are just parang startup lang. Ang kasama lang doon namin sa workshop na yon ay yung mga city government employees. But we are going to expand it. May another workshop pa po coming para po maisabay naman yung mga business sectors themselves. Baka po kasi mayroon din silang gusto pang idagdag doon sa mga plano na ginagawa po namin. Kasi alam po ninyo, since ang Masbate po ang pinaka-seat of business dito sa probinsya ng Masbate, itong city po namin, napakalaki po ng yung abala doon sa mga businesses namin itong nangyari natin sa COVID, lalong-lalo na po nung time na lahat halos ng mga businesses natin ay nagsara. But of course, that is understandable naman kasi of course we are trying our best na walang maging COVID case dito sa amin. Ramesses, Norman, baka meron kayong follow-up question kay Mayor before I ask her to give her parting message. Kapulit na tatanungan ko lamang, Secretary General, dito po ay para kay Mayor Tuason. Sa ngayon po kasi, paano po sinusustain yung Mayor Tuason yung inyong kampanya laban dito sa coal-fired power plant? Considering na parang sabi mga hindi po Naputol. Nawala si Ramesses. Norman? Norman? Yes, hello. Yes, go ahead. Is this Ramesses or Norman? Norman, Secretary. Yes, Norman, please go ahead. Apo. Huling katanungan po para kay Mayor, Secretary. Sa ngayon po kasi, patuloy po yung sustain yung kampanya ng ng inyong pamunuan, Mayor Tuason, laban dito sa DMCI coal-fired power plant. Pero papaano nyo po ito sinusustain? Considering na parang hindi po kayo pinapakinggan ng management ng DMCI dito po sa Masbate, Mayor Tuason. Actually, itong pag-guest natin kay Secretary Andanar is one of the avenue, di ba? Para mapakinggan tayo ng DNR. And I don't think na simula ngayon, I think magkakaroon tayo ng parang direct line papunta sa DNR para marinig talaga yung acting hinanaing dito. At ako ay nagpapasalamat kay Secretary dahil na-guest dito si Yusek Antiporda. Pero aside from that, Norman, what worry me most ay, alam mo, ang coal-fired power plant kasi nag-i-emit yan ng smoke. Nag-i-emit yan ng carcinogenic at nakakapagpababa yan ng immune system, lalong-lalo na doon sa may mga comorbidities at doon sa mga bata. Kung makikita natin doon sa pinalabas kanina sa GPF, yung coal-fired power plant ay nasa gitna talaga ng mga residente ng mga tao. Granting na sinasabi nila na hindi pa sila nag-operate. Kung mag-operate sila at mag-spread ito sa mga residente, yung yung ginagawa natin na minimum health standard na para sa mga tao, hindi yun po mag-work kasi everyday hinihingi nila yung maiti o maduming hangin galing sa coal-fired power plant. At alam naman natin na medyo yung asthma
yung sakit sa lungs ay medyo related yan dun sa sa COVID-19. Nakakapagpababa yan ng ating immune system. So ibig sabihin, yung mga tao ngayon dito sa Masbate is very much endangered na magkaroon ng COVID, kasi hindi naman masasabi natin na from now on until ilang taon ay magiging COVID-free tayo, lalo na ngayon na pinapayagan na natin na umuwi yung mga city residents natin without even having a rapid test at saka PCR test. So kung ang mga barangay na malapit dito o lahat tayo sa Masbate, kasi ang hangin naman ay walang boundaries yan, lahat tayo bababa ang immune system natin, mas madali tayong kapitan ng COVID-19 virus. That's why I am really rallying to the national government, lalo na sa mga agencies na nagre-regulate nagre-regulate ng energy natin sa DOE, sa AERC. Sana naman ay bigyan nilang pansin itong ating kalagayan ngayon, lalo na we are entering into a new normal, di ba? That's why dito sa city, I am really trying my best na ma-institutionalize ang minimum health standard natin in all our activities. Yung social distancing, maybe in the future, yung mga graduation ceremony will have dapat nagso-social distancing sila, wearing of face mask, ganun din. And even yung washing of our hands regularly. Gusto po natin na ma-institutionalize yan at maging way of life ng ating mga tao dito para mapanatili natin ang zero case ng COVID. At kung may magkaroon din naman tayo, medyo minimal na lang sana. So, yun lang yung masasabi ko, Mr. Norman. All right. Thank you so much, Norman, for your question. Mayor, any parting words? To the city residents, sa mga kababayan ko po dito sa siyudad ng Masbate, ngayon po ay nasa panahon tayo na sinasabi nating new normal. We're entering a new world, no? New normal na sinasabi. Sana lang po ay makinig tayo sa lahat ng mga sinasabi na guidelines galing sa Interagency Task Force, kasi wala naman silang sinasabi na makakapagpasama sa atin. Just follow the minimum health standards na paulit-ulit na sinasabi natin sa inyo, at sana naman ay yung mga pasaway, mag-isip-isip na po tayo, kasi ang COVID-19 virus ay hindi po to biro. Pag nagkaroon po tayo dito, we do not have even a PCR machine. Kaya nga po sana, Secretary, since ang PCR machine kailangan po namin dito, since ang COVID-19 virus is isa na din yun po yan sa magiging infectious diseases na present all over our country. Bilang island province po kami, napakahirap po sa amin if we do not have a PCR machine. So sana po, through your help, magkaroon po kami ng isa, nang sa ganun po in the future, kung mayroong mag-exhibit ng COVID-like symptoms, hindi namin kailangan mag-travel papunta ng Legazpi para lang magpa-test. Yes, In this way, mas maiibsan po o mababawasan po ang infection namin ng if ever in the future magkaroon kami dito sa siyudad ng Masbate. Sige po, Mayor. Nilista ko na po ang inyong request, PCR machine para po sa Masbate at sa IATF. I will bring this up. And kung meron po pa kayong problema patungkol sa coal issue o coal power plant issue, wag po kayong mag-atubiling kumontak sa amin if you want another time Okay on po. air. Medyo kinapos po tayo meron ng oras kasi meron pong speech si Presidente, and we had to give 15 minutes of our time, of course, to the President before we could start the program. But we really appreciate your presence, and kung ano man tulong pa na maibibigay po namin sa inyo, please don't hesitate to message me. I will ask my staff to give you my mobile number at yung mobile number na rin ni Yusek Benny Antiporda. Mabuhay po kayo, Mayor. Mabuhay po kayo, Secretary. Salamat po, and thank you for having us. And I would also like to thank our media partners, si Norman Laurio ng Remate at si Ramesses Sison ng DYME Radyo Masbate. Any parting words, Norman? Yun lamang po, Secretary. Marami pong salamat talaga sa sabi pa nga ay dito po sa oras na ibinigay po ninyo para po sa mga kababayan ko rin dyan sa Masbate. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Thank you po. Ramesses? Maraming salamat po, Secretary, at napabigyan niyo kami dito sa Masbate. Ang sa amin naman ay panghawakan namin yung sinabi ni Yusek Ben Antiporda tungkol sa issue naman ng coal thermal power plant dito sa probinsya ng Masbate. Thank you and good morning, Secretary.
Thank you so much. Oras po natin 9:40 in the morning sa aming pagbabalik. Pag-usapan natin Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Kasama po natin si Marcelino Escalada, ang aking idol dyan sa NHA, General Manager ng NHA. At maya-maya ay meron po tayong mga kasama rin na SK, no? SK Chairman dito po sa Masbate, si Honorable Lester John Punay. Please don't go away. We will be right back. Sa krisis na dala ng coronavirus disease ay walang humpay na nagbabantay ang pamahalaan at kagawaran ng kalusugan. We remain to be vigilant dahil matagal pa ho ang laban na ito. Atin na pong isa-isip na magkakaroon na po tayo ng new normal. At sa kooperasyon ng bawat isa sa ating pagsunod sa mga tuntunin ng gobyerno ay unti-unti na itong nagbubunga. Makikita na po na parang nabibend na yung pataas natin na graph at nakikita na ho natin na nag-uumpisa lang mag-flatten yung curve. Kaya't sa mga payo at batas na inilabas, ay manatili tayong sumunod. Patuloy po nating gagawin ang mga measures na ginagawa natin to prevent na dumami pa po ang kaso sa ating bansa. We are in this together. Sama-sama nating puksain ang COVID-19. We heal as one. We heal as one. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service at Radyo Pilipinas. Ang Presidential Communications Operations Office sa lahat ng panahon ay nananatili at mananatiling tapat sa aming sinumpaang tungkulin. Napakahalaga po ng komunikasyon para po maipaabot ng DILG ang tama at credible na informasyon. Inyo pong asahan na kami sa PCOO kasama ang mga attached units at agencies nito ay magsiserbisyo ng tapat at maglilingkod sa abot ng aming makakaya anumang sitwasyon ang ating kaharapin basta't para sa ating mahal na Pilipinas. Kayo po sa PCOO ay gumaganap ng napaka-importanting role na natutulungan po kami ng lubusan para maipaalam sa ating publika yung mga importanteng... Maraming salamat po sa inyong tiwala. Isang mensahe mula sa PCOO at Philippine Broadcasting Service. One team tayo. Lahat magkakakampi. Tayo ay iisang matatag na republika na iisa ang layunin. Krisis na dala ng COVID-19 ating tatapusin. Kaya't saan ka man sa Pilipinas, iparinig mo ang iyong sigaw. We can do it! COVID-19 ay lalabanan natin. Basta't sama-sama, kaya natin to. During these trying times, let us work together. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline. Pacheck po ng inyong ID. Hingang malalim po. Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha? Check po tayo ng temperature. Kayo ang aming mga bayani. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Video na yan, mga litrato, drone shots, napakasarap pagbalik probinsya talaga. No? Mamaya pag-uusapan natin yan with ASEC Mon Kualuping. Pero unahin muna natin ngayon si Honorable Lester John Punay ng Masbate. Siya po ang SK Federation President ng Masbate City. John Punay, good morning. Good morning, sir. Yes, kasama rin natin si ASEC Mon Kualuping nasa kabila. Lester, can you tell us more about this project of yours na nilalabanan ninyo ang disinformation o fake news sa inyong lugar? Some fake news, sir, is nagkaroon po kami ng campaign na nag-meeting po kami with our SK Federation City of Masbate para dito po kami po yung nagmo-monitor ng mga kabataan para ma-prevent yung mga fake news at
sinasabi namin sa aming LYDO para sila po ang mag-contact sa mga high authorities. Sa offline, ito po ang tinatawag namin na COSA. Ito po ang Kabataan Online Sita. At bukod dito sa inyong successful na campaign against fake news, meron pa ba kayong mga naging problema sa inyong trabaho para ipatupad ang mga programa ng gobyerno laban sa COVID-19? Actually, sir, yes, meron po kaming konting problema, kagaya po ng pagpasunod sa kabataan sa paglabas, pero agad namin ito na-prevent kasi nagkaroon kami agad ng pag-uusap kasama yung mga SK Federation ko po, iba pong mga SK chairman. Naggawa po kami ng TikTok challenge because po ito po yung sensation na online trending sa social media. So ito po yung ginawa naming basis na para mag-stay at home sila. Every week po nagbibigay po kami ng 500 load kung sino po yung mananalo na nagpapakita na nag-stay lang sila sa kanilang bahay. Pero itong load na to ay sponsor po lang sa amin ng Smart Tel, Community Tel. So kaya po nagawa namin ito ng maayos. Ano ang iyong mensahe sa mga kabataan, Lester, ngayong panahon ng pandemya at paano mo sila makukumbinsi na sumali o mag-volunteer sa SK organization or SK officials dyan po sa Masbate? Sa kapwa ko po kabataan sa City of Masbate, sana po sumunod po tayo sa sinasabi ng gobyerno sa ating mga magulang kasi sila po yung mas nakakaalam sa atin at sila po yung naggagabay sa atin para maiwasan itong pandemic na to. Then, para po sa pag-encourage sa mga kabataan po, sana po magtulungan tayo bilang isang SK Federation President. Handa po ako pumunta sa inyong bahay para magkaisa tayo at gumawa tayo ng proyekto na kahit nasa loob lang tayo ng bahay, may naitutulong tayo sa community natin. Thank you so much for your time and inspiring story, Honorable Lester John Punay, ang ating SK President dyan po sa Masbate. Hopefully, we can have another interview tonight sa Media Man's Man Cave podcast. Mabuhay ka. Thank you, sir. Mabuhay po kayo, sir. 9:47 in the morning. Kasama natin ngayon si NHA General Manager June Escalada at si Asek Mon Kualuping, ang ating kasama at head ng PCOO Strategic Communications pagdating po sa brand integration and of course sa Balik Probinsya program. Good morning, Sir June. Good morning, Secretary Martin. Good morning, Asik Mon. May buntag po. May buntag sa mga listeners and viewers of our program. Unang-una, Sir June, yung gusto kong sanang itanong sa iyo, yung talagang ano ba ang stand ninyo as Executive Director nitong Balik Probinsya Bagong Pag-asa program sa merong konti pero maiingay na mga negatron, mga negative people patungkol dito sa pagdating dito sa ating Balik Probinsya program. So can you once and for all say something about this dito po sa Radyo Pilipinas? Yeah, thank you, Secretary Martin and Asik Mon. Actually, I have also monitored some of our critics on the Balik Probinsya Bagong Pag-asa. Iba-iba yung mga perspectives na pinanggagalingan nila in terms of the critic, in terms of the virus, in terms of the untimely transfer of people, and at the same time, the long terms that we planned out, Secretary Martin and Asik Mon, they would want it to happen tomorrow. That is why we are saying that first of all, there are 3 stages of our approach to Balik Probinsya Bagong Pag-asa. So this is very clear that our immediate interventions are those in 2020 na gusto nang aalis or umalis sa Metro Manila and going back to the provinces for good. So this is just a matter of facilitating the transfer of our residents in Metro Manila. Yung immediate naman are all new programs that we propose for 2021 and 2022. And the rest would be long-term. Yung sinasabi ko, dapat maunlad na ang kabayanan, dapat merong economic zone, merong decentralization. Actually,
those are well noted already by the Deputy Council, and therefore, that's part of the long term. In fact, in our council meeting we had yesterday, we already approved to cluster our department member council secretaries or departments to focus on the short term. What do we need to do from today until the end of 2022? And what are the things that we planned out to do in the next 5 years, 7 years, or 10 years? Ang sabi ko, Secretary Martin, the Balik Probinsya and the Bagong Pag-asa will not only happen within the Duterte administration. The real balance of development, both for the urban development and rural development, will not happen in the next 2 years. I can speak for Davao City, which is also my example. Davao City became Davao City over the last 80 years. Cebu over the last 100 years. Metro Manila over the last 150 years. So people critic on dapat ganito ang mangyayari. Well, we cannot have that instant development by now. So that's one. The second is, of course, sabi nila, naglilipat lang tayo ng virus. Actually, it's a global pandemic already. The virus is everywhere. What we are saying here is that it is not by chance that we choose a certain province. It is by choice. Pinili natin ang provinces ng Leyte and Kamsur as our initial coordinating actions with them, simply because they have the capacity to test and treat. Lahat naman talaga na testing activities will have failure as well as successes. Sabi ko nga, kung mag-take ka ng bar, pwede ka pumasa, pwede ka lalagpak. Kung mag-take ka ng board exam, pwede ka lalagpak. So, whenever you test, whether it's positive or negative, we don't expect that everyone will be negative. What is important is when we are able to test and detect that there is virus, then the LGUs, let's say for example Leyte, Kamsur, and all others in our target rollout have the capacity to test, to treat, at the same time trace all of this. So ito yung pinanggagalingan natin, Secretary Martin and Asikmon, why we are having this program in the midst of the difficulties right now in Metro Manila. And this is not something that we force them. This is something that is voluntary in nature. Right now, umabot na tayo, Secretary Martin, ng 81,000 more or less enrolled beneficiaries. These are all voluntary, hindi natin sila puwersa. These are people na talagang naka-decide na to go back to the provinces for good. Alright. Medyo kapusa tayo sa oras, Sir June, pero meron akong gustong itanong sa iyo, actually more of a request. Kung marami pang mga kababayan natin na talagang gustong sumali, pero medyo 50-50 pa sila, how would you convince them now in 1 minute? Right now, Secretary Martin, we have a full blast social preparation sa ating mga tao sa Metro Manila. Kung 50-50 pa sila, the best really thing to convince them is when the first batch, the second batch, and the third batch will be able to taste a very good new life sa probinsya. Parang experience is the best marketing tool or is the best advertising mechanism. Kung ang mga relatives na sa mga parente nila will say, oh, maganda ng buhay namin dito. So in that way, wala namang persahan. So that could also mean enticing all of those medyo hesitant pa to transfer back to the provinces. Thank you so much, GM Marcelino June Escalada. Mabuhay ka, sir. Mabuhay, Secretary Martin and Asikmon. Asikmon, we have 2 minutes left. Siguro, saan pwede magtungo ang ating mga kababayan na interesado talagang malaman ang detalye nitong Balik Probinsya Bagong Pag-asa program, especially na meron ding bagong IRR na ilalabas din po. Opo, Mr. Secretary, yung buntag sa pwede hong bumisita ang ating mga kababayan sa www.balikprobinsya.ph. Kung may online access sila, pwede hong mag-apply doon. At kung wala namang online access, pwede sa mga barangay centers nila para mag-apply, para manual yung application po. Meron din tayong Facebook page, kasama ng team ni GM June Escalada, minamanage na to ng PCOO at ng NHA. Mas maging responsive na tayo sa social media. So kung may mga tanong sila,
may mga inquiries sila at mga gusto pa nila malaman tungkol sa programa, nasa Facebook page po, Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program po ang pangalan ng Facebook page. At siguro Sec Martin and GM June will quickly lang to dismiss this information. May kumakalat kasi mga memes the past 2 days, the past 3 days na sinasabi daw na parang travel agency na lang ang Balik Probinsya, nagpapasakay lang daw tayo ng tao sa bus. Kinaro na to ni GM June dun sa virtual presser natin the other day. Hindi yun totoo yun na wala tayong listahan, nasa database o lahat ng team ni GM June yan, lahat ng pangalan nila at monitoring sheets and lahat. So, hindi yun totoo na pinapasakay lang natin for the sake of photo op para may maganda tayong picture at napauwi sa probinsya. Hindi yun totoo, fake news yun na sinasabing ganon. So, salamat po Sec Martin and GM June. Would you like to invite also Asek Mon, yung ating mga kababayan na manood ng ating leading forward activity later on at 1 o'clock? Sa lahat ng nanonood, sa lahat ng nakikinig, mga taga-Paminaw, Katanaw, Karong Buntag, this afternoon we will have the 6th Town Hall meeting, series of Town Hall meetings. Ito, ang tawag natin dito ay Leading Forward. So this will be a gathering of youth leaders, mga SK leaders natin, mga youth organizations, pati na ang mga information and communication officers ng mga local government units. So, mamayang hapon kasama natin magsasalita ang ilang mga batang opisyales ng executive branch. Si Dr. Beverly Ho ng Department of Health, si Attorney Justin Batocabe ng DSWD, at si Ana May Lamentillo ng DPWH para pag-usapan ang mga recovery efforts ng Pilipinas ngayon na slowly napupunta na tayo sa new normal sa panahon ng COVID-19. And baka Sec, maisigit ko, baka next week pwede si GM June ang ating guest next Friday. In-invite on air. Yes, okay. Sige. Maraming salamat muli, GM June Escalada ng NHA at Asek Mon Coloping. 9:57 in the morning. Narinig nyo na ba ang alamat ni Uod Tamad? May isang uod o caterpillar na walang ibang ginawa kundi matulog at ngumuya ng dahon. Isang araw, may iba ring uod na kanyang nakita na naghahakot ng dahon upang gawing kumot at manatili dito bilang pupa. Sabi ni Uod Tamad sa sarili, gagawin ko rin yan pero saka na. Lumipas ang araw, naging ganap na butterfly yung isang uod. Nakita ito ni Uod Tamad, sabi niya, maging ganyan din ako pero saka na. Ilang araw lumipas, pabanjing-banjing lang si Uod Tamad habang minamasda ng mga lumilipad at nagaganda ang mga paru-paro. Sabi niya, balang araw may ganyan din ako, pero saka na. Hanggang biglang sumakdap na isang malaking ibon, tinangay si Uod Tamad at ginawang pananghalian. Ang katamaran po o pagkabatugan ay ang pag-iwas sa gawain, hanap buhay, trabaho o pangarap. Katumbas ito ng indolensya o katamaran na mayroong ding kabagalan, kakuyaran at kakuparan. Hindi likas sa ating mga Pilipino. Ulitin ko po, hindi likas sa atin ang pagiging tamad. Ang mga Pilipino sa buong mundo ay hinahangaan, sinasaluduhan dahil sa kasipagan. Kaya ating reminders po, ngayong new normal, bawal ang tamad at kukupad-kupad. Baka gaya ni Uod Tamad ay mapag-iwanan po tayo at hindi na tayo maging ganap na paru-paro. Muli nating ipaalam po natin sa ating mga kababayan na ang ating pamalaan sa pangunguna ng ating buting Tatay Digong ay ang inyong gabay at alalay sa isang panibagong new normal. Pilipinas, dito po nagtatapos ang Network Briefing News para sa araw na ito. The Network Briefing News is organized by the Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service and heard here on COVID Radio Radyo Pilipinas nationwide. Sa lahat po ng digital platforms and PCO at may replay pa mamaya sa IBC 13. Dito po sa Network Briefing News, pinagtatagpo po natin ang mga LGU, national government at local media. Ito po si Communications Secretary Martin Andanar. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes para sa isa namang Network Briefing News. Samantala, turn over na sa aking partner, Idol. Naka-fitting na naman yung t-shirt. Talagang partner, mukhang madalas na yung punta mo sa gym Alam mo, partner, kailangan natin dahil nga COVID, kailangan yung resistensya. Kailangan natin mag-ehersisyo kahit sa bahay lang. Kahit na push-up ka lang ng push-up sa gabi, lalo sa gabi. Kailangan ng katawan yan. At saka syempre yung energy.
Naalala ko kasi nung unang meeting natin, unang